birthday, ate. God bless you. Hello, Ding Cherry. Happy birthday. Sabi dito sa Philippine 4, sabi, rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Makipag ragsakak itiin ka panang celebrar, itiin ka pa nag-birthday ading ko. God bless you. Ket ti Diyos iti maiwan ken mang bendisyon ken ka iti inaldaw tarabayan na ka ika na ti salon at mo ken pigsam iti inaldaw. God bless you. This Cherry, happy birthday. Keep on serving to the Lord. God bless you. Good morning. Isang mapagpalang umaga sa iyo, Ate Che. Happy birthday nga pala sa iyo. Hiling ko lamang po sa ating may kapal. Stay humble, stay pretty, and always be happy and good health sa iyo, Ate Che. Kung ano man ang desire mo sa iyong puso, ay alam ko po na matutupad po lahat yan. And basta po tayo ay maglingkod sa ating Panginoon, ay hindi po niya tayo ipababayaan. At happy birthday ulit sa iyo, Ate Che, and God bless you. I love you. Bye-bye. Hi, Che! Happy birthday! May God bless you always and a good health. Anta, tagaan pa kanigad ug taas pa nga birthday nga moabot sa imong kinabuhi og keep safe always. Stay pretty. Happy birthday again. I love you. Mwah. Hello, Che. My warmest greetings to your very special day. May God give you strength and wisdom to overcome the difficulties that life has given, and good health, and God bless you. Stay pretty as you are. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Auntie. Happy birthday to you. Happy birthday, Cherry. Enjoy your day. Stay pretty and good health. I miss you. I miss you. Happy birthday again. Happy birthday. God bless you all. God bless you all. Inday Che, it's your birthday. In 3 John 2, I wish above all things that you will be prosper, be in health even as your soul prosper. Sa lahat ng mga desisyon mo, laging ang Diyos ang manguna. At anuman ang mga pagsubok na dumating sa iyong buhay, lagi lang tayo kakapit sa salita ng Panginoon. And thanks be to God, dahil sa ministry ni Pastor, dyan din tayo nagkakilala. And anuman ang iyong mga dinadaing, andyan na ang Panginoon, na lagi nating kakapitan at lagi nating tatawagin. And again, happy birthday to you, and God bless you more and more years to celebrate to you. And again, happy birthday. I love you. God, bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ay, Che, kapsa Che. Salamat. Salamat sa paki-FC mo. sayang, hindi ako makaano. Kaya nagwi-wish ako and pray na sana
patuloy na ilig ka ni Lord sa nangingislap ang Kinikilig ka, te. medyo malamig eh. Ano na yung... Happy birthday. Enjoy your birthday, Kamsat. I love you. Hi, sister. Happy birthday. Thank you sa pa-KFC. Siya ba nagpapipi? God bless. Ma'am Alex. Hello po. Happy birthday. Maraming salamat po sa late na KFC pero thank you. Happy birthday. God bless. Happy birthday po, Ate Cherry. Nauna yata kami mag-celebrate ng birthday mo. Kami lang apat. Bawi ka na lang po. Okay, isang malaking happy birthday from SBR Pamilya. Happy birthday from SBR. Yeah. Oh, yun. Hello ate. Ragsakak itin pa. Iti mang kablaaw. Wano makipagragsakak iti itadanin mo. Wano isasangbay. Iti panakitan. Iti lawag dito ilubong. Ti kararag kula ang kini Apo Dios na ikan nakapay itinan anay nga salunat tapno aniyaman nga tarigagay iti kaunggam iti puso nga as you've shared to me na you have already started and you have already walking the right way na maararamat para iti trabaho iti Apo ket dayta iti ragsak kas may nga kabsat mo iti apman ang ragsakas dayta nga kaset iti biyag mo nga agpapaaramat ka iti Apo ket iti dayto nga tawen ket iti Dios kumapay iti nananay nga mangted iti ananay nga parabor iti yaman nga aspeto iti biyag mo iti pamilya kang na anak spiritual mo ket madaydayaw iti Apo launay iti journey iti daytoy nga lubong nga ammo ken patsyat nga ti Dios iti ni nangted iti ni vision mo pay wenno takkel nga mission mo pay iti daytoy nga lubong iti pamilyam alamanang happy birthday, enjoy your day, and let us celebrate the God's given gift from above, another journey to walk together, to serve to our living God, and more candles blows, more birthdays to come, and God bless you, ate. Hi, Ma'am Chichi. Happy birthday sa imo, ha. Ang wish na ako di ay na good health always and more birthdays to come and still pretty. Mara na. Thank you. Happy birthday ulit. Enjoy your day. Hi, Mang. Happy birthday. Ako nga pala yung pinakagwapo mong anak. Happy birthday, Mang. Thank you sa mga sakripisyo mo. By the way, mga ilang months na lang, graduate na ako, Mang, dahil sa mga sakripisyo mo. I miss you, Mang. Love you. Enjoy your day. At dahil dyan, Mang, kay birthday mo man, kakanta ako. Sana wag maguluhan or wag magalit yung mga makarinig nito kasi alam ko masisira yung mood nila pag narinig nila to. Okay lang, ito na lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mamang Chichi. Happy birthday to you. Happy birthday, Mamang Chichi. We love you. Bye-bye. Bye. Bye. Hi, Mamang Chichi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mamang Chichi. Happy birthday to you. Happy birthday, Mamang Chichi. Hi, Mang. Happy birthday. I wish you the good health always. I always pray na bigyan ka pa ng maraming birthday, mahabang buhay. Miss na miss ka na namin. Thank you for all your sacrifices. Wala kami ngayon sa kinatatayuan namin kung di dahil sa mga sakripisyo at pagmamahal mo. I hope to see you soon. Very, very soon. Uwi ka na kasi mababantay ka pa ng apo mo. I love you. Happy birthday. Blessed birthday, Sister Che. Happy birthday, Ate Che. May God bless all the desires of your heart. God bless you, God bless you, God bless you more. God Happy bless. birthday again. God bless. Hello, sis. Naimbag nga daw. Yan, naimbag, naragsak, kinabaligian, yung ka pa nagkasangay, tangal daw. Laki ng aibag, oh. Yan, kitsapay la kumata, salon kin, pigsa. Iti maaddakin kahit inaldaw-aldaw, nga awan tilabas na. Yan, so salamat at nabusog mo kami ngayong araw na ito. Happy birthday and God bless. Happy birthday, Sisi. Sana napasaya kita sa munting sorpresa para sa'yo. Gusto kong maging masaya ka sa birthday mo, even though malayo tayo sa family, at least maramdaman mo na malayo-malapit, the same yung pagmamahal natin sa bawat isa. Wish ko sa birthday mo is good health lagi. Always be humble and continue serving God, at always be a good ate, supportive, at sana wish ko matupad mo na kung ano yung mga plan mo sa buhay mo. This coming year, mas maging matatag yung faith mo kay Lord, at sana hindi ka magbago. Whatever will happen, you stay what you are. At salamat sa lahat kasi magkasama tayo. Kumbaga, ako yung anino mo dito kasi kahit nasaan ka, nandun ako. Yung kumbaga, hindi tayo nagkakaiwalay. Even though minsan may tampuhan, but kahit ikaw yung panganay, ikaw yung laging nagpapakumbaba, unang bumabati sa akin kasi naintindihan mo yung ugali ko, nandun yung pride ko minsan. Ikaw kasi yung taong hindi marunong magalit. Minsan nga, nagiging marisol ako sa'yo, di ba? Na minsan sabi ko, magsalita ka rin. At salamat sa lahat ulit, at more birthdays to come to celebrate, at enjoy your day. God bless you and your family, and more blessings to come. Yun lang, at mahal na mahal kita, sis. Alam mo yan. At salamat din pala sa mga kasabot ko. Kung wala kayo, hindi ko nagawa tong surprise ito. Salamat sa inyo. Mahal namin kayo. God bless us all.
Thank you ng marami sa mga effort nyo. Thank you talaga.